ang top secret mo? Pumapatol ako sa gay. Kaya ako lang siya nagagawa because of lack of money. Ilang beses mo ginawa to na hindi alam ng asawa mo? Maraming beses na po. Nag-start lang po siya nung sumasali po ako ng pageant. Sa lahat ng pagbibigay niya sa akin is meron pala yung kapalit. Bakit ka mag-a-update? At para naman saan yung pag-a-update mo? Kung sinungaling ka naman. Ay, talaga nga naman. Yung top secret sharer na napakinggan nyo kanina, oh. Pumapatol sa gay pero may asawa at hindi alam ng asawa na pumapatol siya para sa pera. Ganun na ba talaga ngayon, kabisyo? Kahit na may asawa ka ng tao, papatol ka pa rin sa iba? Hindi ba pwedeng pag nag-asawa ka, alam mong responsable ka, matino ka, hindi ka mangangaliwa? Pero kung sa bagay, kung nakikinabang naman ang iyong asawa, dun sa iyong pera, pagbigyan na nga. Charot! Charot with the rot! Alam mo, kabisyo, pag ganyan talaga ang nangyayari sa buhay mo, ewan ko lang kung magkakaroon ka pa ng kapayapaan dyan sa puso't isipan mo. At para naman sa kabisyo natin mga naloloko dyan, nakakahuli, sinasabi ko sa inyo. Huwag nyo nang patagalin pa, sasakit lang ulo nyo. Ay nako, pero dito sa programang ito, kabisyo, masasabi ko talaga, mas lalo pang sasakit ulo mo. Ay, alas 9 ng gabi hanggang ating gabi magsasama tayo kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rocky Terra. Ang tagapagprotekta ng inyong pinakatatagong sekreto. At samahan mo ako, kabisyo, na alamin ang patikim ng Spotify Philippines Top New Podcast of 2024 solo DJ Rocky's Secret Files. Sinayang ng partner ko ang 8 years namin nang dahil sa ex niya. Di ba kapag ex hindi na dapat binabalikan? Di ba pag ex, ibig sabihin nga wrong na? Sample lang kasi yun. Practice lang. Pwede naman daw balikan. Ang sabi ng mga Gen Z doon, relapse pa more. Ay nako, bakit nga ba nasayang ang 8 taon? Bakit kasi may bumabalik-balik pa? Umalis-alis na nga tapos babalik-balik pa? Di ba pwedeng goodbye na talaga? Anyway, kabisyo, abangan niyo po yan sa aking pagbabalik kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rocky Terra. At ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Patay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files.
Metro's #1